Nahipos na. Isa pa wala. Wala na. Wala na? Wala na kuya? Wala. Kato daw nag-practice na taas ng tao. Ano nag-practice ng tao? Si Bert atang hindi na ganun. Ha? Hindi ka itong nag-scratch ba? Ito bang gafog ko? Oo. Taraw. Alalayan. Nandiyan na. Mayroon pa, saka yung asawa ni Puri. Oo, nandiyan. Alalayan kuya, alalayan.
buhangin. Alalayan niyo kuya. Kasi baka na malubog sa buhangin. Dugay mo na liya, buhat mo sa liya. Tama. Baru pa mo sa liya. Anong bato? Ang bato. Hanang grasyan mo mo ko. Dili ba na lang pagpali? Dugay mo na now. Pero mas lang. Pagpurol. Wala mo pulol. Ba magpapahapol-hapol. Mag-ilis Wala pag man purol. pulol ba? Magulam sa ako purol, ako lagi Balik pahulam. sa, balik sa. Kaya. Okay, last week. Ito. At bangi tay, at bangi.